So again, this is the first lesson of art, which is about the arts of the Renaissance and Baroque periods, and we'll talk about the different elements of art and principles of design. Okay, so to begin with, we'll talk about the different learning competencies that at the end of the lesson, you will be able to analyze the different art elements and principles of design in the production of art following the practice of a particular style. So, babalikan natin lahat ng mga different art elements, ano yung iba't ibang mga principles of design, and then we will try to connect it to sa mga different Renaissance and Baroque paintings and sculpture. So, yung second naman na learning competency natin is that at the end of the lesson, we'll be able to identify distinct characteristics of arts during the Renaissance and Baroque periods. So, dito naman, pag-uusapan natin kung ano ba yung iba't ibang mga characteristic ng Baroque art, ng Renaissance art. And so, let's talk about the different art elements. Ito parang dapat supposed to be first quarter to din i-discuss, pero balikan lang natin kasi para mamaya kapag pinag-aralan natin yung Renaissance and Baroque art, may re-relate natin siya. Mas ma-analyze natin siya in terms of these basic principles of art. So first, we have lines, and alam natin that lines are formed by connecting dots, and there are different types of lines. We have straight lines such as horizontal, vertical, and diagonal. We have curved lines like concave and convex. So concave, it's like a cave, yung sad face, di ba? And convex is like a bowl, yun, or yung sa happy face. And then we also have moving lines that speaks of movement or action, such as jag lines or zigzag. We have wave lines, and we also have spiral or yung paikot-ikot. And there are broken lines or lines that are broken or disconnected with each other, and dotted lines. So we can create artworks by just using lines. So ito yung mga tinatawag natin na abstract painting na gumagamit lang ng mga, na nagmamaster lang ng mga certain principles or elements of art, just like what we are looking at right now. Yan, di ba? We are just using different lines, vertical lines with different colors. So ito naman, curved lines naman ang ginagawa dito. So ganun din. So ang tawag dito sa mga ganitong klaseng painting is abstract kasi wala siyang particular na subject or dinidistort niya yung image para hindi ma-identify kung ano yung subject matter dun sa isang painting. Sa fourth year ninyo or sa grade 10 ninyo, mas lalo i-elaborate sa inyo kung ano-ano ba yung mga different modern art forms or modern styles in painting. Yan. Pero basically, babalik din siya sa topic na to kasi itong mga art elements na to na pinag-uusapan natin, dito iikot talaga yung paano ka ba makakagawa ng isang modern art. Yan. So, syempre, itong mga elements na to, kailangan dito para sa traditional art kasi lahat naman ng art dito umiikot sa mga elements na ito or dyan nakabase sa mga elements na ito. So, second is yung shape. So, once na kinonect nyo yung two or more lines together and you enclose the space, you already create a shape. Now, there are two types of shape. We have geometric and organic. So, sinabi natin geometric, ito yung mga typical shapes na alam natin like circle, triangle, square, rectangle, and lahat yung mga pinag-aaralan sa geometry like parallelogram, pentagon, hexagon, heptagon, and then octagon at lahat ng mga gon-gon na yon. Yun. Sa lahat mga yan ay tinatawag natin na mga geometric shapes. Ibig sabihin, meron siyang specific talaga na number of sides. While organic naman are shapes that try to convey, that try to capture the image of a particular object. For example, heart shape or star or flower or clover or spade. So, or yung cloud na shape o kaya mushroom, mga ganyan. So, makikita natin na meron siyang inire-represent na particular object. So, kung wala siyang particular na sides at meron siyang nire-represent na isang object, that is organic. So, pero kung yung mga pinag-aaralan natin usually na mga shapes sa math, yun yung tinatawag natin na mga geometric shapes. So, same thing dun sa nakita natin kanina na artworks. Pwede ka rin makapag-create ng different abstract paintings using these different types of shapes, just like what we are seeing right now.
Ang tawag sa mga ganitong klaseng painting is geometric abstraction. Yan, ito. These are geometric abstraction, while this is what we call minimalist painting. So, although gumagamit din siya ng different types of shape, pero ang tawag sa ganitong klaseng style ng painting is minimalism. So, yung shape kasi, meron lang siyang two dimensions, di ba? So, flat image lang siya. Pero once na ginawa mo siyang three-dimensional shape, it becomes form. So, form pertains to the volume and makes a three-dimensional shape. So, yung shape plus depth, that becomes form. Just like itong mga nakikita natin na ito. Example is yung, ayan, we have cube, we have sphere, we have torus, cone, and cylinder. Kahit na yung painting natin is two-dimensional lang, ibig sabihin flat lang yung canvas natin or yung paper natin, pwede natin siyang pagmukaing three-dimensional. Depende sa paano natin aatakihin yung form or paano natin siya kukulayan or paano natin ma-maximize yung space. So, dun napapalabas yung third dimension niya. So, yan yung iba't iba mga klase ng mga forms. Wala yatang pyramid dito. Ayan, walang pyramid dito. Pero pyramid is also part of form. And then, the fourth is what we call color. Diba? Black is the absence of color. Same thing as white. Those are absence of color. Why? Kasi yung color is the reflection of light on the objects to the eye. Kapag nagkakaroon ng color black, kapag walang light. Diba? Pero once na nagkaroon na ng light sa isang lugar o sa isang bagay, dumalabas na yung totoong kulay niya. So same thing din, kapag sobra naman ng intensity ng isang light, nagkakaroon ulit ng absence of color, napoproduce naman yung color white kasi yun yung sobrang intense na light. So same thing, black, kaya sinasabi na black and white are absence of color. Pero kung hindi siya naka-intense na absent or sobrang intensified, doon lumalabas yung kulay na nakikita natin. Now, the name of a color is hue. Ito yung mas tamang terminology na ginagamit natin para pangalanan natin yung iba't ibang kulay. Now, pero syempre mas komportable kasi tayo sa paggamit ng term na color. Although ito talaga yung right term na ginagamit doon kasi kapag color, marami siyang property. Andun yung hue, andun yung value, andun yung saturation, andun yung tone at saka iba't iba pa. Kaya mas general yung terminology dito sa color. Pero kapag mas specific tayo dun sa pangalan niya, ang tawag natin dun is, ginagamit natin terminology dun is hue. So there are different categories of hue. We have primary, secondary, tertiary, and complementary. Primary colors are colors that cannot be created dahil sila na nga yung primary or sila yung starting colors. Secondary colors naman are created when you combine two primary colors such as yellow and red produces orange, yellow and blue produces green, and then blue and red produces violet. So yung green, orange, and violet are secondary colors. Now, tertiary colors or intermediate colors were produced when you combine primary and secondary, such as this. Yellow and orange becomes yellow-orange. Red and orange becomes red-orange. Red and violet becomes red-violet. Violet and blue becomes blue-violet. Blue and green, blue-green. Green and yellow, yellow-green. So forth and so on. So, yan yung mga tinatawag natin na tertiary colors. While complementary, this is parang bihira natin ginagamit na term, pero pag sinabi natin complementary, these are colors that are opposite to the color wheel. Opposite with each other in the color wheel. So for example, yellow and violet, they are opposite with each other, meaning hindi sila pwedeng pagsamahin or hindi sila pwedeng i-mix together or else walang kulay na lalabas o walang magandang kulay na lalabas. So ganun din to. Blue-violet and yellow-orange, they are complementary with each other kasi pwede silang pagtabihin pero hindi sila pwedeng pagsamahin. Gaya yan, yung yellow and violet, di ba? Yung ube and keso. Yan. So, they complement with each other but they cannot be mixed together. So, same thing, green and red, yung kulay ng Christmas, di ba? Yung blue and orange, kulay ng Caloocan. Yan. At yan. So, basta malalaman natin that they are complementary with each other kapag they are nasa nagka-opposite side sila ng color wheel. Yan, red violet and yellow green.
Yan, blue, violet, blue, green, and red, orange. So those are the different complementary colors. Ay, complementary hue. Now, so another property of color is what we call value. So ang value naman is the highlight and shadow areas of an artwork. So paano napaproduce ang value? It's by adding black and white. So tandaan natin yun na ang value napaproduce siya when we add white and black. So may terminology tayo na ginagamit dyan. Kapag white ang dinagdag mo sa isang color, we call it tint. Kapag black naman ang idinagdag natin sa isang color, we call it shade. So, kapag nagdadagdag tayo ng white, it becomes lighter. Nagkakaroon siya ng lighter tint. While kapag nagdadagdag tayo ng black, it becomes darker tint. Kaya meron tayo tinatawag na dark blue, dark green, dark violet, dark orange, mga ganong klaseng kulay. It was produced because of value by adding black and white. Na parang data ng grade 8 na practice natin to, di ba, sa arts natin. Yan. And then we also have another property of color which is called saturation. So saturation, the other term for that is intensity. When we zero out the saturation of a particular picture, it becomes grayscale. Bakit ganon? Kasi ang grayscale, yung gray yung idinadagdag to add or to lessen, to make the color dull. Kaya nagbabawasan yung intensity or yung saturation ng isang kulay. So gaya nito, 'di ba? Ayan. So as you go closer dun sa color gray, nagbabago yung ano niya, nagbabago yung kulay niya. Kumbaga parang nababawasan yung intensity nga ng kulay na yun. Ayan yan. To, 'di ba? Habang lumalapit ka sa color gray, nag-iiba yung tinapakita niya. By the way, ang tawag natin doon sa mga kulay na hinahaluan natin ng gray is tone. So, bawat kulay na dinagdagan natin ng gray, meron na siya sa color wheel, sa colors, parang meron ng kanya-kanyang pangalan to, pero hindi na natin sila i-discuss. Sa grade 10 nyo, i-discuss nyo yung mga yan. So, yun, makikita natin na the farther the color to dito sa gitna na ito, mas lalong tumataas yung intensity niya. So, nagkakaroon ng brighter intensity. So, pag mas malapit siya dun sa kulay na nasa color wheel, higher intensity siya. While kapag naman gumupunta ka sa gitna, bumababa yung intensity niya. So, mas lalong nagkakaroon ng tone. Did you understand? Yun. So, makita natin, di ba? Ito yung mga special na colors na minsan nakita natin sa mga damit o sa mga iba't ibang mga artworks, napoproduce yan by adding gray dun sa mismong color. So, pwede nyo yan pag-practicean. Instead na yung usual lang na color mixing na ginagawa natin na, na parang malapit lang sa color wheel yung pinagsasama-sama natin. Pwede nyo gawin yun. Kung gusto nyo maka-invento ng mga panibagong kulay or magbigay ng panibagong impact yung color na yung mga artworks na ginagawa nyo. Instead of adding black on white or instead of mixing pure colors, try to add gray dun sa mismong kulay na gusto nyong gawin. And then mas makakapag-produce kayo ng ibang effect dun because of the use of saturation. Yun. So next is what we call texture. So this is the surface quality of an artwork usually perceived through the sense of touch. Perceive, ibig sabihin parang i-imply niya lang sa'yo or parang pinaparating niya sa'yo. So gaya nitong nakikita natin sa image na to, meron siyang sense of touch na pinaperceive or pinaparating sa bawat isa sa atin. So nagmumukha siyang magaspang, o kaya makinis, o kaya malambot, o kaya matigas, o kaya patusok-tusok, yung mga ganon. Kasi di ba lahat yung mga binanggit ko na yon related siya sa sense of touch. Pagaspang, makinis, malambot, matigas, o bako-bako, yung mga ganyan. So, lahat yung mga term na yun na binanggit ko sa inyo, those are called texture. So, maaaring yung texture na yon is implied. Ini-imply niya lang. Gaya halimbawa sa mga painting, kapag hinawakan mo naman yung painting, hindi naman, for example, nag-paint ka ng pinya, pag hinawakan mo yung painting, di naman siya magaspang, di ba? Pero pwede siyang mag-imply sa'yo na mukha siyang magaspang kasi magaspang yung pinya. Depende kung gaano ka-realistic yung ginawa mong pinya na painting mo. Yan. So for example, ito. Pwede din naman pala na magkaroon ka ng painting na talagang as you touch it, pero talaga meron ka talagang mararamdaman na kakaibang texture sa kanya, gaya ng mga ganitong klaseng painting. Gumagamit ito ng mga
ibang pintura para ano. Actually, mga acrylic possible naman to. Kaya lang, mas marami kang pinturang ilalagay sa kanya. So, hindi mo siya ikakalat ka agad-agad. And then yung iba, sinasamahan nila ng plaster para talagang mag-emboss yung mga image para maramdaman talaga yung texture na kine-create ng image. Yan, so yan example ng mga implied na mga texture, 'di ba? Although ano lang yan, painting lang yan, pero meron siya ini-imply sa atin na texture, na malambot siya or masyado siya magaan or yan, magaspang siya. Yan. So that is texture. And last is what we call, the last element of art is what we call space. So includes the background, foreground, and middle ground and refers to the distances and area around, between, and within things. So isipin natin na ang isang papel, ang isang paper na blanco or isang canvas na blanco ay parang punong-puno lang siya ng negative spaces. But once na naglagay ka ng kahit anong ano doon, kahit anong bagay doon, tuldok o kaya kahit anong klase ng image, nagkakaroon na siya ng positive space. So kung anong ginagawa natin doon sa negative space na yon, meron siyang visual impact sa mga nakakakita. Example natin ito. 'Di ba? This image has a lot of negative spaces. Dahil kasi halos ayan oh, ang laki ng background niya na walang ganap. Pero meron siyang konting treatment dito sa negative space. Although ito lang talaga yung image niya, yung baso at saka yung box. Pero since meron siyang treatment na konti dito sa background, nagkakaroon na siya ng visual impact sa atin na as if itong box na to is nakalapag siya sa sahig or sa table. And then meron din naman na iba ng ginagawa nila is talagang zero out nila yung negative space. So it makes the picture more crowded. Gaya nitong painting na to ni Jan Chehak. Chehak, yan. So wala siyang negative space kasi pinuno niya lahat ng positive space. So it becomes crowded. Ito yung isa example ng how do you manipulate negative space, di ba? Ito yung tsura ni Mickey Mouse dito, parang hindi siya tumatalon. Parang siyang tumalon kasi hindi siya nakatungtong sa sahig. Pero nung nilagyan natin ng konting dagdag na black dito, it becomes parang hindi na siya nakalutang, naka-steady na siya sa sahig. Yan. So, konting dinagdag lang natin sa picture, sa image na yon, nagmeron na siyang difference or meron na siyang visual impact. So ito, ayan yung mga painting, na paano gumagawa ng mga 3D na painting, nagmumukha, ayan, di ba? It's how you manipulate all the negative spaces. Parang ito na nga yung nagiging trend ng arts ngayon eh. Kung hindi hyperrealism, manipulation of space, gaya niyan, yung mga 3D painting. Yan na yung trend ng arts ngayon. Parang malis na tayo dun sa 20th century na more on abstraction. Parang itong 21st century art, nag-tend siya to go to realism, to the point na nagkakaroon na ng context of hyperrealism. Yan. Na parang iisipin mo, parang totoong-totoo yung mga images. Yan, gaya nito. Yan, di ba? Parang meron nito yata sa Cubao eh. Yan, 3D na museum, di ba? So doon makikita mo as if nakalutang or naka-emboss yung mga images dahil sa illusion na kine-create niya. Trompeleyel ang tawag namin doon sa three-dimensional illusion yan. Yan, ito pa. Yan. So we are done with the elements of art. Now let's talk about the different principles of design. First, we have balance. And balance means the equal distribution of visual weight, yung bigat niya. So pag sinabi natin balance, kung ano yung nakikita mo sa kaliwa, dapat yung bigat ng nasa kaliwa, dapat ganun din yung katumbas ng bigat niya na nasa kanan para masabi natin na meron siyang context of balance. So dapat nagmi-mirror siya or kahit hindi man parehas sa parehas yung image, basta yung bigat niya dapat the same din sa kabilang side. For example, merong isang mama na nasa kaliwa. So nasa kanan dapat is either mama din or tatlong bata, ganun. Parang para mabalanse lang yung bigat niya sa kaliwat sa kanan. Or maaari naman, kung hindi mo naman gustong gawa ng nasa kaliwat kanan, yung character na gagawin mo is nasa center.
para yung visual weight niya is balance pa rin. Yan, so ito yung mga example ng paintings na merong visual weight. Yan. So this is a classical painting kasi itong mga ganitong klaseng style ng painting na merong sense of balance, classical painting yun. Sa mga Baroque Renaissance, hindi siya masyadong evident. So since ang classical period nga is more on clarity, balance, simplicity, kaya makikita natin, isang example nitong painting na to na nagpapakita siya ng visual balance. You see, tatlong tao dito sa kaliwa, tatlong tao din dun sa kanan. Kahit na, bakit na nakaganito siya, parang mas kalat-kalat siya. Kasi para magkaroon siya ng balance, di ba itong mga tawa medyo mabigat to? So parang nagpabigat dito sa kabilang side, nagpa-balance dito sa kabilang side, is pinagkalat-kalat siya, yung, yung mga babae. And then, you see yung balance na tigatlo, tatlo din, and then yung main character is at the center. So meron talaga siyang evident na visual balance. So next principle is the principle of unity. Kapag daw gagawa ng mga paintings, may dapat daw yung all parts are equal a whole. So, masasabi natin na mayroong unity yung isang particular na painting kapag yung message na kino-convey niya or yung visual, yung mga subject na ginagamit dun sa isang painting ay mayroong relasyon o pagkakatulad sa isa't isa. Example nito is yung painting na to, di ba? Although they are different, they are different colors, pero pare-pare silang apple. Nakuha? So it doesn't necessarily mean na dapat pare-pare sila ng kulay. As long as yung message na kino-convey niya is the same, so meron siyang tinatawag natin na visual unity. So ito pa isa pang example. You see, yung colors ng pencil ay iba-iba, pero yung sizes niya is the same. So it creates a visual unity. So it doesn't necessarily mean na dapat pare-parehas ng kulay or pare-parehas ng ng haba o ganyan. Basta as long as yung kino-convey niya na message is the same. So, yan, gaya nito. Napapakita siya ng unity. This is another example, di ba? Parehas din silang swan. Although magkaiba sila ng direction na tinitingnan, pero since parehas sila ng swan, so it creates visual unity. So yung unity is kabaliktaran niya is yung kabaliktaran ng unity is variety. So refers to the differences in the work. So ang pino-point out naman ng variety is yung sobrang pagkakaiba, yung mga pagkakaiba-iba sa loob ng isang artwork. Yan, for example, itong painting na ito. You can see variety. Dahil kasi iba't ibang shapes, iba't ibang color na pinagsama-sama sa isang picture. And here's another one. Usually naman, ang mga painting talagang kadalasan, evident na talaga yung context of variety sa kanila. It's either merong context of unity or context of variety sa kanila. Yan. So, just like this, pare-pare silang bulaklak pero iba-ibang klase ng bulaklak. So, kabilagtaran siya talaga ng unity kasi ano sila. Variety yung mas fini-feature dito rather than unity. Yan. So, yung contrast is medyo related siya sa variety, pero dito naman, pino-point out yung differences ng dalawang klase ng bagay. So, for example, ito, light or fire, and the other side is yung melancholic or yung coldness. So, makita natin yung contrast in just one image. And here's another one. So, sa message niya, merong contrast, poverty, tsaka prosperity. So, para very contrasting yung message na mamamalimos to kailangan ng pagkain, samantalang ito lang yung restaurant sa tabi niya. So, meron siyang contrast when it terms to message. So, next principle is the principle of movement. There are some paintings that try to convey a sense of movement or paggalaw ng mga characters or paggalaw nung mismong image. So, yan. So, pag nakakita tayo ng mga ganong klaseng painting, gumagamit siya ng principle of movement. So, it combines elements in an artwork to create an illusion of action. So, just like the painting of the Scream. Sa fourth year, sa grade 10 ninyo, sana mai-discuss sa inyo ano yung kwento behind the Scream. Kasi this is a perfect example of an expressionist painting.
At hindi yan dahil lang tumitili siya. Yun. Iba talaga yung totoong meaning ng painting ng The Scream na yan. Nakita nyo kanina. And then here's another one. It suggests movement as if umiikot yung windmills. And another one is ito. It suggests yung movement naman ng mga waves. So parang kapag nakakita kayo ng painting that yung mga subject is in action, ang principle na ginamit doon is principle of movement. Then, principle of rhythm naman is also related to the principle of movement. Pero dito naman, yung movement na ginagawa niya is through repeating shapes and colors. Usually, ginagamit itong context of rhythm, yung principle of rhythm, kapag mga abstract paintings, just, gaya nitong mga nakikita nyo ngayon, or mga geometric abstraction. Yan. So, meron siya kine-create na mga optical illusion. Yan. So, nagkakaroon ng sense of rhythm kasi paulit-ulit yung image, paulit-ulit yung mga figures na yan, na parang as if nagpo-form siya ng illusion of movement. Ang difference ng movement principle dun sa rhythm principle is that yung movement principle, yung subject mo mismo yung gumagalaw. For example, naglalabas siya, nagbabasketball siya, tumatakbo siya, yung sasakyan umaandar, ganun. Pero sa rhythm naman is yung mismong mga background or mga abstract or mga shapes yung gumagalaw or yung color yung gumagalaw. Kaya parang masasabi natin na yung rhythm is more on sa abstract side while yung movement is more on sa realistic side. Yan. Next is emphasis. So, gumagamit ng principle of emphasis kapag meron kang isang subject na fino-focus sa artwork. Kumbaga, ginagawa mong dull yung negative space or yung background niya para lang ma-highlight or ma-focus ka dun sa mismong subject matter ng isang painting, just like what we are seeing right now. So, ito pa example ng ano, emphasis or focus. So, siya lang yun. And then, yung ibon, nagkaroon siya ng emphasis kasi paulit-ulit yung mga books. So, siya lang yung bukong tanging na iba doon. So, para na-point out yung difference niya, kaya nagkaroon ng konting emphasis dun sa ibon. Sa grade 10 din ninyo, pag-aaralan ninyo yung tinatawag natin na rule of thirds pagdating sa pagpipaint. So, may time na hindi mo kinakailangan gamitin yung context of balance. So, para magamit mo, para ma-apply mo yung idea ng emphasis, kinakailangan gamitan mo siya ng rule of thirds. Yan. For example, itong painting na to na nakikita natin. Ang sinabi natin rule of thirds is 1, 2, hahatiin mo siya sa 3, 3. Yan. So, 1, 2, 3. Pag hinati mo yan, di ba pakita nyo yung camera nyo? Parang meron siyang tic-tac-toe na lines. Ayun ang tinatawag natin na rule of thirds. So, dito, sa rule of thirds, sa sinasabi doon, yung daw center is yun yung pinaka-dead spot sa isang painting, pinaka-boring na spot sa isang painting. So, kung gusto mo magkaroon ng emphasis, yung mismong subject mo, kinakailangan ilagay mo siya doon sa mga linya ng rule of thirds. So, for example, itong pair na to, kung lalagyan natin to ng linya dito, pasok siya. Pasok siya sa rule of thirds. Kaya nga siya medyo off-center ng konti. So, same thing din. Hindi siya medyo nakaangat kasi ito yung ano niyan eh. Ito yung lalabas na rule of thirds niyan eh. So, pasok din siya sa panibagong side ng rule of thirds. Kaya yung mga ibang painters ginagawa nila, naglalagay mo na sila ng rule of thirds bago sila gumawa ng kahit anong painting. Lalo na kung yung painting na gagawin nila is medyo may context or principle ng emphasis. Yun. Kasi mas lalo na-emphasize yung subject kapag nakapasok siya sa rule of thirds. Ito din, tingnan nyo. Imagine niyo may linya dito, hinati natin sa thirds, yung mismong painting. Pasok siya dun sa rule of thirds, yung ibon. Yun. So, mas lalo nyo itong maiintindihan kapag dating ng grade 10 ninyo kasi ito yung talagang topic ng grade 10. Yung more on visual art kasi ang grade 10. Pinano ko lang sila sa inyo, pinahapyaw ko lang sila sa inyo para mamaya kapag pinag-aralan natin yung iba't ibang artworks ng mga Renaissance at saka Baroque, tingnan natin kung present na ba itong mga principles na to dun sa kanilang mga sinaunang gawa. So ito yung isa pa example is repetition. This is another principle wherein you repeat the elements such as subject, lines, shapes, and colors. So, iba to sa rhythm kasi sa rhythm is nagsasuggest siya ng movement while this, it nagsasuggest siya ng repetition.
So kadalasan ginagamit itong idea of repetition sa mga pop art or popular art. Gaya nito nakikita nyo ngayon. Yan. So these are pop art. So meron yan laging context of repetition. Yan, that's it. So far, do you have any question before we proceed to the second topic? Wala po. Wala naman. Okay, sige. So, kung wala naman, so let's proceed to the next topic, which is about Renaissance art and the characteristics of the Renaissance art. Sabi dito, Renaissance art emerged in Italy in the late 14th century and reached its zenith, ibig sabihin yung pinaka-peak niya, in the late 15th century, almost going to Baroque period. Kaya nga, di ba, yung Baroque period, that is known as the golden age of art. Kasi, nung panahon ng Renaissance, kumbaga yun na yung parang unti-unti nila din na-develop yung art, and then nung pumasok yung Baroque period, yun na talaga yung kasagsagan niya, yung pinaka-arte niya, pinaka-bongga niyang, yung pinaka-bonggang itsura niya. Yan. So, yung pinaka-zenith ng Renaissance art is on the late 15th century, almost 1600s na, or almost 16th century na, which is yun na yung Baroque period. So this is the period when Europe underwent an astonishing renewal in the fields of fine arts such as painting, architecture, sculpture, and drawing, di ba? Kaya nga tinawag na Renaissance, rebirth of the arts, rebirth of the sciences. Yan. So, isa sa mga pinakakilalang painting from the Renaissance is yung The Last Supper by Leonardo da Vinci. So, we could already analyze itong painting na to in terms of the elements and principles of design. So, ano-ano ba yung mga principles of design that we could see dito sa painting ng The Last Supper? Sige nga, anyone? Ano yung mga principles of designs or elements of art na nakita nyo na present dito sa painting na to? Balance po. Balance po. Good observation. So, it Movement has, po. yes, movement, yes. And then shape, tama. Ano pa? Yun, so di ba very evident yung balance dito kasi si Jesus he is in the center of the picture nandun din yung tatlong window and nandun siya sa gitna. And then we could see yung balance nung 12 disciples. Sinati talaga siya sa tig-anim, di ba? Sa kabilang side at sa kabilang side. Equal yung number ng mga tao dito. So it speaks of balance. And then tama din yung sinabi nyo, it also speaks of the principles of movement. Hindi sila nakapost lang, kundi parang it's as if that they are in action. So yun. And then there are present colors. Nandun yung form, makita natin, di ba? Yung form. Hindi siya flat image lang. Kasi nagmumukha nakapatong yung yung mga bagay-bagay. So we can see that even during the time of Renaissance period, ano na siya, evident na yung mga iba't ibang principles of design na pinag-usapan natin. Yun. So, ano ba yung mga characteristics ng Renaissance art? Accurate anatomy, scientific perspective, and deeper landscape were the characteristics of Renaissance art. So, Renaissance art was also a rejection of medieval themes or style and is more secular. So, diba, nung panahon ng medieval era, ang themes natin is more on religious themes. So, although meron ka pa rin naman makikita ng mga religious themes sa mga Renaissance art, pero kadalasan na talaga sa mga painting na matatagpuan natin nun, ay secular na yung tema niya. Hindi na siya mas kamukhang-kamukha talaga ng mga religious na Byzantine art or Gothic art. Mas na siya, mas related na siya, mas nag-tend na siya going to dun sa mga pictures from, mga images from the ancient Greek and Roman. Yan. So, just like this. Diba? Yung image na to, this is religious kasi the title of this is Creation of Adam. Pero, religious yung tema niya. Pero yung itsura niya, hindi siya yung typical na medieval type of art kasi mas related to sa Roman at saka Greek art, di ba? So, bakit sinasabi na accurate anatomy, di ba? Anatomy is the study of human body parts. So, sa kanya makikita natin yung pagkakaroon ng detail, and emphasis dun sa human anatomy o dun sa katawan ng isang tao, just like what we are seeing right now. Yung mga kamay niya, yung form ng kamay niya, yung mata, yung katawan niya, it's very accurate. Kaya sinasabi na, isa sa characteristic ng Renaissance art, it focus on accurate anatomy. And second is yung scientific perspective. Maraming mga painters ang nag-aral ng
ng kung paano ba yung dapat maging movement ng muscles, ng body, ano yung mga muscles na gumagalaw kapag ginagamit kapag ganito yung klase ng forma or ganito yung pose or ganito yung movement na ginagawa nung isang character. So pinag-aaralan nila yon, pinag-aaralan nila yun. Kaya medyo may touch siya ng scientific perspective. Itong mga painting na to, these were created by Leonardo da Vinci and Michelangelo. So even though they are painters, nag-study sila ng anatomy. And taliwas dun sa dating context ng medieval art na more on mga human figures gaya ng mga saints, ang Renaissance art nag-go deeper siya into landscape painting. So pag sinabi nating landscape painting, it's more on nature. Hindi yan common nung panahon ng medieval period. Pero sinimulan nila itong i-enhance nung panahon na ng Renaissance. So what else? So there is a heavy influence of classical Greece and Rome, and the emphasis was on the perspective. Perspective is, ibig sabihin, ito yung point of view. And then about natural color, emotions, and basic human nature. 'Di ba kasi yun din yung yun din yung ine-emphasize doon sa mga ancient Greek and Roman art. So bumalik ulit yung mga artists doon sa classical Greece and Roman art. Kaya makikita natin na yung mga paintings ay medyo meron siyang konting influence ng mga Greek mythology, yung pag-a-adore ng mga ancient Greek dun sa human body, makita natin yun dun. So isa sa mga example ng painting from ancient Greek pero nagawa nung Renaissance period is itong School of Athens by Raphael. Sige, analyze natin ulit in terms of the principles of design. Ano-ano yung mga bagay na present dito sa painting na to ng School of Athens? Sige, anyone? Unity po. Balance. Unity. Okay, that's right. Tama yun. Unity, balance. Okay, very good. What else? Movement pa rin po. Movement. Very good. Okay, what else? Ano pa? Yun. So tama yung sinabi nila. Bakit meron siyang context of unity? You see, marami sila dito na mga tao na iba-iba yung kanilang itsura, iba-iba yung kanilang suot, pero they are all philosophers or they are all students nitong mga sikat na Greek philosophers, si Aristotle at saka si Plato. Yan. So, kaya nga siya tinagurian na School of Athens kasi this is a school na kung saan yung mga tao nagpupunta sila to study or makinig doon sa mga teachings nitong dalawa na to. So yun, tama yun. So meron siyang sense of unity. Okay, what else? Sabi niyo meron siyang sense of balance. At what makes it balance is the arc. Di ba? Yung arc. So baga parang hinighlight nila. Meron din to actually konting emphasis because of the arc na emphasize yung mga subject inside. And then yan, yung mga art na to makes the image balance. Yun. So ano pa ba? Meron din siyang sense of movement, di ba? As if na in action yung mga tao. So tama yung mga sinabi nyo. Variety, meron din siyang context of variety. Although yung tema niya is merong unity kasi pare-pareha silang gumagalaw pero nandun pa rin yung idea of variety kasi base sa kanilang kulay may mga babae, may mga bata, may mga matatanda. So nandun yung idea of variety. And also tama yung texture, 'di ba? You can see meron siyang ini-imply na visual texture because of the frames, yung cloth nila, meron siyang sinasuggest na visual texture. So tama yung mga sinabi niya. Space, that is also correct. 'Di ba? Almost zero negative space kasi buong painting is kompleto. So very good. So next is this, the creation of Adam. In this painting, we could already see yung influence ng Greek mythology. So although si Adam is biblical, di ba? This is based on Genesis, pero yung painting niya, yung image na to, has a heavy influence of ancient Greek mythology, di ba? Kamukha ni Zeus, si Father God dito. Yan. Di ba? Parang this is very Greek yung kanyang context. This is found in the ceiling of the Sistine Chapel. Itong creation of Adam. Yan. So sige, tingnan natin din. Ano kaya yung mga principles of design that we can find in the creation of Adam? Anyone? Movement.
Okay, movement, that's right. At else? Emphasis po. Em- okay, that's right. Emphasis. Emphasis po. Okay. Diba ito, this movement, itong part na to ng painting, this is very iconic. Kaya marami ka mga memes na makikita about this. Tsaka yung movies minsan inspired nitong idea na to, yung pagtuturo nilang dalawa sa isa't isa. Yan, this image is very iconic. Meron siya emphasis kasi, nakita nyo yung difference? Bakit nandun siya sa negative space? Para mapakita yung pag-reach out nung heaven sa earth. Yan. Yun. And then, yan. Space po. Okay, that's right. Mayroong space. Sana pa ba? Meron pa ba? Texture po. Texture Okay, very good. There is also texture, di ba? Kasi nakita-kita mo yung mga abs nila, yung mga muscles nila. It's very evident dun sa painting. Movement. Balance po. And then, yes, there is also a sense of balance. Makikita nyo din dito yung context of contrast. Napansin nyo ba yon? Context of contrast. This is earth. This is heaven. Heaven and earth, Opo. contrasting themes yun. So, yan. So, next tayo. Yun. So, another characteristic of Renaissance art is that most of the arts were optimistic and uplifting. The details were considered extremely important. The human body was glorified. So, mas emphasize nga siya, gaya ng sinabi ko kanina, sa human body. And the pose must be in natural form. So, yan yung mga characteristic ng Renaissance art. We can see it in Mona Lisa by Leonardo da Vinci. Di ba? Sinabi ko sa inyo yung story ng Mona Lisa, yung kanyang mysterious smile at bakit wala siyang kilay. So, yung conspiracy theory ng Mona Lisa is that this is not the actual face of Mona Lisa, but this is the face of Leonardo da Vinci to hide yung kanyang secret about his homosexuality. Yun. Dahil nga daw may gusto daw siya doon sa kanya kaibigan na asawa ni Mona Lisa. Pero even so, we could see yung details nung smile niya. It is in natural form. Yan. Maliit lang yan yung Mona Lisa na yan. Parang ganyan nga lang siya kalaki. Ito, yung nakikita niya ay hindi pala, magkakaiba pala tayo ng screen na. No? Yan, pero it lang yung Mona Lisa na yan. Hindi siya yung big picture. Small size lang siya. Yan. And another is this. Yung Statue of David by Michelangelo. You see the details of the sculpture. Yung mata niya, yung tangos ng ilong niya, pati yung tangos ng ilong niya, pati butas ng ilong niya. Tsaka yung pagkaka-emboss ng lips niya at tsaka ng buhok niya. So this is really one of the greatest sculptures of all time. And it was created during the Renaissance period. You see, natural form kasi hindi siya yung statue na parang kagaya ng medieval period na nakatayong-tayong matigas na matigas. Ayun, parang casual lang yung, parang pumose lang siya, ganon. So, it's in natural position. Yun. And lastly, Renaissance was the period of artistic experimentation that brought man into full view. Kasi nga, nag-emphasize nga siya sa human beings. Kaya kadalasan ng mga paintings at sculptures during the time is about human figure. And particularly inspired by Greek art. Yan, this is the Pieta by, hindi ko matandaan kung sino gumawa nito. Ni Michelangelo di yata or si Raphael. Basta alin lang doon sa tatlo na yun, kay Leonardo Michelangelo or Raphael, alin na sa kanilang tatlo, hindi ko na maalala. Sinesearch na lang. Ayan, so let's go to Baroque art. Yan, so sabi natin, na-reach ng Renaissance yung kanyang zenith nung late 1500s. So nung pumasok yung 1600s, which is the Baroque period, yun na yung talaga pinaka-kasagsagan, pinaka-rurok ng lahat ng mga klase ng art. Kaya pinakabonggang mga paintings, pinakabonggang sculptures makikita natin sa Baroque period. Yan. So it came out during the period from 1600 to 1700s, and initial works began in Italy but went to be seen in France, Germany, Spain, and the Netherlands. So usually mga European countries doon nag-originate yung Baroque art. So what are the characteristics of Baroque art? During this time, artists were encouraged by the Catholic Church to exhibit stronger religious characteristics in their paintings. Diba nung kasing panahon ng Renaissance, parang mas pinapatronize ng mga tao yung secular themes. So since parang medyo nalugi o
Pansin yung mga religious images or yung mga religious characters, biblical characters. Kaya mas nung panahon ng Baroque art, mas in-encourage ng Catholic Church na yung mga tao mag-paint sila ng mga religious themes. Yan. So example nga yan, kadalasan yung mga angels, yung mga saints. Yan. Yan yung example ng mga Baroque art. So this is a period of artistic styles in an exaggerated motion, tension, drama, and grandeur. Okay, so let's analyze this painting. Sige, ano yung mga principles of design that you can see in this painting? Texture po. Okay, texture, that's great. What else? Balance, ma'am. Movement. Okay. Emphasis po. Emphasis, balance, movement, that's right. Okay. What else? Yes, contrast. Tama din yun. Diba? Yung darkness and then light. Nandun yung contrast. Okay. Emphasis. Ito yung emphasis niya sa Saturation. gitna. Variety. Okay. Yes, that's right. Nandun yung variety, nandun yung saturation sa colors. Diba? Okay. Ano pa? Ano pa yung mga mapapansin natin? Diba? There are sense of movement kasi as if gumagalaw yung mga characters. Yan. And then, meron din siya idea of unity kasi pare-para sila mga religious theme. And at the same time, meron din siyang context of variety kasi iba-iba naman yung mga roles na ginagampanan nila. Yan. So, Baroque art usually has one source of light known as the Tenebrism. So, comes from the Italian word tenebroso, which means darkened. So, isa sa mga feature ng mga genre painting or portrait painting ng Baroque art is itong context of Tenebrism. Sa Tenebrism, dinadarken niya yung lahat ng mga background to emphasize yung pinaka-center image. So yung center image, all of a sudden, parang bigla siyang naliwanagan na parang siyang binigyan ng spotlight, gano'n. And yung idea na yon is what we call Tenebrism. So the contrasting light and dark, such as in shadows, bring drama to the work. Yan. Yun. And then lastly, yung mga Baroque art, it emphasizes on realism. It is an important aspect of Baroque art. Realism is a style in painting or in visual art wherein what you see is what you get. Kung ano yung itsura nung subject mo, yun din dapat yung lumabas dun sa product mo. That is what we call realism. So, ayun nga, nauuso na yung hyper-realism, yung as if photographic na yung result nung image. So, pero yung idea of realism, nag-start yan simula pa lang ng Renaissance period. Tapos, mas lalo siya na-emphasize nung panahon na ng Baroque period. And also, nandun din yung idea of naturalism. Sa naturalism naman, this is also seen in Baroque art through the use of normal details. Normal details, yung mga normal na nakikita natin sa isang pangyayari o sa isang bagay. Yan, that is unique to daily life. So, another is yung facial expressions were highlighted in the subject. The facial expressions highlights the subject moods or emotions. So, nakikita yung feeling of happiness, sadness, yung fear, mga ganyan. So, kitang-kita siya sa facial expressions ng mga subject dun sa painting. So, those are the different characteristic of Baroque art. Sige, this one, let's analyze itong painting na to. Ano kaya yung mga principles of design that we could see in this painting? Motion, ma'am. Okay, motion or movement. Okay, what else? Ano pa? Emphasis po. Emphasis. Okay, Contrast. that's right. Yes, that's right. Contrast. You can see the contrast. Saturation po. Saturation. That's great. Okay, meron pa ba? Ano pa kaya yung mga iba pa mga... Texture po. Okay, that's right. We can see texture. Doon sa ano niya, no? Particularly din sa hairdress niya. Tsaka doon sa breast ng babae. Ayan, makinis. Kinis nung balat niya. Yan. Balance din po. Okay, yes, Value then mo. there is a sense of balance and value. That's right. So, yung mga binanggit ninyo, those are correct. Lahat ng yon. These are present dun sa mga paintings ng Baroque period. Yeah, so that's the end of my discussion. Now, on Friday, I will be giving you a quiz and lalabas yung quiz sa mismong Friday at mag-e-end din siya sa Friday. So, anytime,
pwede nyo siyang i-click, pero once na kinik nyo na siya, magsisimula na siya mag-oras. At saka hindi nyo na siya pwedeng i-retake. So, hindi ko agad ipopost itong presentation ko kasi magbibigay nga ako ng quiz sa inyo sa Friday para matest ko kung talaga meron kayo natutunan sa topic natin. And yun lang, wala naman tayo iba pang activity. Sa music naman, yung questions na binigay ko sa inyo kahapon, yun naman ang sasagutan niyo sa Friday. So, ang quiz lang natin is sa art lang. Okay, sige. So far, do you have any question?